Sige, hilak-hilak naman ang sa imong kalangas. Oh, imna sa oh. Eh, kung nagbuhay pa ka sa balay, ano tayo problema? Hindi ko. Anak ko Sabal akong tagag... Sabal tagag di ka mo inom, hindi kayo mo ikaligo ang beer. Buang-buang man nga tao. Sakit yan, iwat sa kuya. Sakit, mas masakitan ko, kaya mas dako kayo. Sus, daw yung gasto sa beer, tapos ingnan ano yung pag-inom, magkikaligo. Kung nagbuyo, hindi ka sa balay. Buang nga ka. Sige, pailad sa mga tao. Una. Pailad-ilad ko nga. Gasayang-sayangan, marabag. Pagkahuman, pag-ilad sa babae, ay, no, balay, nagilak-hilak na yun. Kalingas sa tawahan na. Ang shot sao? Hindi ako ay, mo na. Ay mo, imo sa shot daw sa din. Mo lagi, ako man to. So tao, imo na lang, good na. Gunalan tigag biro, ni mo na. Hindi ko game ibot sa kuya.